ano, mag-welcome na ako sa ano. Tapos i-introduce na lang kita. Ano? Tapos ano pa? Ano pa? Sabihin ko. So, as you can see, daming tao sa nabuhitan amos. Dami. Asaan? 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 Oh, sige, mag-start na lang muna ako. Magingay ako, wala akong pakialam. Para sa content ito. Yes, hello, what's up mga kabaros? This is again and welcome back sa aking YouTube channel. At kung ikaw ay bago pa lamang sa aking YouTube channel, please subscribe and click the bell below upang ikaw ay updated sa aking mga videos. So for this video, nandito kami sa Kudal. Dito sa Kudal. So ilang beses na ako nagpunta dito, pero ngayon lang ako mag-vlog dito. So I am with Bagulin boy, Diony, Jade, and Ate Ann. Ayan. So si Ann at saka si Diony, siya yung taga dito sa Bagulin, and then together with Jade, which is kaibigan po ni Diony. So yan yung vlog for namin for today. We're not together. Pero we're together. They're not together but they're together. Anyway, so yun, we find out dito sa Kudal. Sa Kudal? Ano to? Tama, Kudal Park. Kudal Park. Mini Baguio. Parang mini Baguio siya dito. Parang Tagaytay kung tutuusin kapag tinitignan at saka yung lamig. Parang ganun din. And then, sa mga nagbabalak na mamasyal dito, so meron po silang entrance fee na 10 pesos kada tao. And then make sure na naka face mask po tayo at saka face shield, of course. Asa na face shield? Wala. So yun. And then sa mga taga Nagilian, sa mga nearest town lang, pwede po kayo pumunta dito sa Kudal. So masasaksihan yung kagandahan dito sa mga magbabarkada na gustong mamasyal dito sa La Union. Pwede po dito. Kaso nga lang, yun lang ang problema dito sa Kudal ay walang malapit na pagbilan na pagkain dito. So ayun lang naman, ang dapat nyo lang gawin ay magbaon ng mga pagkain or snacks sa kapag may plano kayo pupunta dito. And then may mga stores din naman dito, pero nadadaanan lang siya. So yun lang guys. So mamaya mamasyal kami, pupunta kami dito sa taas at titignan lahat ng view ng may deck to, di ba? May view deck dito sa taas. So pupunta kami diyan mamaya para makita natin ang buong itsura ng Kudal. So we will be back. Hi Diony. Tanggalan mo kasi yung mask mo, ya. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Pwede. Sige, pwede. 1, 2, 3. So, nandyan na yung fog. Ay, fog. Oo, palapit na sila, naka-entrance na sila. May entrance fee? 1, 2, 3, go! Agmalom, makadawa taktimas. Talo. Ayaw, kinapatay ng pampapa. So guys, reminder lang, don't forget to subscribe and click the channel down below para updated ka sa aming mga videos. So, ayan, for other information pa pala guys, you may log in muna doon sa boundary ng Bagulin at Nagilian bago ka makakapasok dito sa may Bagulin or dito sa Kudal. So, yeah. And of course guys, kailangan nating maglinis. We have to clean before we leave dito sa Kudal para ma-maintain natin yung kalinisan ng kalikasan. So ayan guys, so we're heading upstairs to see the view of this Kudal Park. I'm still with my friends.
Diony, Ann, and Jade. Say hi. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Ang papugod. Ang papugod, gaganda nila. So we're going upstairs to see the view of this Kudal Fort. Let's go, guys. Wala ikaw ugat ko Apan kung magselos ko Ayaw pagbuot Sige na lang taani Ha, ha, ha Katawa Ha, ha, ha Hasulagi na lang taani Ha, ha, ha Hello guys, as you can see, nandito kami sa second floor ng deck, view deck. So buong Kudal nakikita mo na siya. So nakikita mo mga ano na dyan, tawag dito, yung fog na. And then dito sa baba, makikita mo din na may mga tao din dyan. Parang tambayan din. So I hope guys, ma-enjoy nyo dito. So come and see and witness the view. Ako sa jump shot mo. Sabi ko dapat mag-jump shot ka galing ka sa taas. Tapos pababa dito, ewan ko kung mabubuhay ka pa, o di ba? Bongga! So ayun na guys. Ang itsura ng Kudal Park pag hapon. Ayan. Mga kasama. Nag-enjoy sila. So ito ang Kudal Park sa hapon, mga 4 PM pa lang, ganyan na. Filisat Bicol Baguio, Filisat Tagaytay. Sulit na sulit, dito lang sa La Union, pero feel at Baguio, feel at Tagaytay. So we'll be back later on, guys. Bye bye.